Hello everyone, this is Azzy and welcome to my vlog. Today is Sunday and we were invited by our friends na mag-spend sa place nila para mag-barbecue and mag-stay kami dun the whole day. And samahan nyo po kami because it is very interesting. Napakaganda po dun. Para po tayong nasa Pinas. Oo, maganda siya. Nagterno pa dun sa ano mo, sombrero. Ganda. Huwag ko na lang padaanan yung ano, yung bahay para may privacy kayo. Ganda mo, Dok. Ang pinokus yung tao swimming. Ay, ang ganda. Yan. Yan. Sabi, lahat ng nakikita nyo sa videong ito, yan mula doon hanggang doon. Ay, hindi sa akin yan. Dito yan. Dito yan sa magandang babaeng yan. Pag minanood. Ganda naman ng view. Mahal, pakita mo mahal yung magandang paligid. Maganda, mahal. Pero aanhan mo naman ng music, diba? Oo, aanuhan ba yung mga hindi dapat itarin? Purahin mo na kaya, tapos huwag ka na lang mag-ano. No, isa lang, ganyan lang, oh. Isa lang, ay, dalawa. Yeah. Ako'y ano talaga pag dito sa kaliwa. Maganda. Maganda naman ang kulay, kahit sa ay. Bakit? Naka-red. May naka-red. Maganda ako nito. Hindi talaga ako na ano. Mahalin naman yung ano. Pwede ko pala ang labahan na lang. Dito na naman. Kasi nagwa 1, 2, 3 na. Ayan. Isi-shake lang naman to. Then papasok ko lang doon. Ang ganda naman ng puwit. Ito. Ito pala may ganito oh. May ganito palang IKEA. Yeah, bago. Tingnan natin si Robert. Tawa. Nahilo. Napagod. Oh. Napakaliwanag. Sino si Robert? Init lang? Oh, init lang. Doon na. Ano yung... Huwag naman kasi nag-gusto ko tayo mga ilan. Okay, ready na po yung aming lunch at ang aming
chicken inasal and fish. Kakain na po kami. And again, thank you very much for watching. I hope nag-enjoy kayo dito sa simpleng video na to, which is pinakita namin kung paano namin in-spend yung Sunday namin dito sa mountain. At napakaganda po rito, napaka-relaxing, malayo sa city, talagang nag-enjoy po kami, and I hope nag-enjoy din kayo manood. Thank you very much, and God bless us all. Bye-bye!